Hello po, pwede na po pumasok. Sorry po. Wow! I know! Medyo may... Pag ganitong bahay ko, di na ako aalis. Ako din. Ito na lang ako sa bahay. Ito ako, papa-USR. Okay, kaya ba yun? Ngayon, hindi ko lang pa sa ilong din. Maganda na hindi pa siya nagbago. Ay, Tita Darlie. Check niya. Pwede daw po i-check yung mga kwarto sa inyo. Wait lang. Ayan. Ito po ang master bedroom po natin. Ay, okay po. Tapos, ilan pong tuwalya dito? Bali, apat po ma'am. Apat po. Okay po. And then, dito po is good for 6 po siya. Arin din po yung towel po. Okay. So, okay po. So, ano po to? Stock po. Stock. Okay. And then, Mama, where is the bathroom? Eto, saan mo gusto? Doon, dito. Dito po. Dito. Sigurado ka, di mo pa namin tayo kapila. Okay po. Ay, parang wala pala. Sorry.
yan. Pero maganda pa to, be. Ang tumabuksan. Uy, may bathtub. Can we open this one? Oh my gosh. This is scary. Hindi ko mabuksan. I know, right? Kita yun, sobrang ganda ko. Ay, ito palang buksan. Wow. Hi, Kuya. Ang sarap pala mag-vacation sa Amerika. Pero, ang lamig ng aircon. Tapos nakikinig ka sa lahat ng hilig. Tama yung yung malasado yung egg. Gusto mo, di ba? Oo, sabi ko sa'yo. Yan, huwag mo lulutuin. Tama na yan. Sa kanila na, dala-dala ng babae kanina. Galing.